papunta na kami sa aming first nga event sa Lechon House sa Lawaan, Talisay City, Cebu. Okay? Ang aming setup ngayon ay tungkol listening setup. Ngayon guys, so dyan lang kayo. Magtatagalog na ako. Bye! Bye! Papunta na kami sa aming first event at kasama ko ngayon ang pinagagahi Miloy. Hello guys. Daniel. Hello guys. Okay, bye mga party bips. Ito guys. So, nandito na po tayo guys sa House of Lechon. Ito po ang first event namin ngayon. So, papakita po namin kung paano namin gawin ang aming setup. Okay? Diyan lang kayo. Bye! Bye! Boss, anong ginagawa mo, sir? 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 Anong ginagawa niya, sir? Ito, inaayos namin yung backdrop namin. Okay. So, guys, ito po yung backdrop namin. So, yan ang backdrop namin. Okay, guys. Ito yung cake. Cupcakes. So, ito po yun before setup. Sir, ano po yan? Ito ang styrodrum. Okay, styrodrum. Okay. Boss, anong ginagawa mo? Ano po? Yung Ito? Ginagawa yan yung ito. Nakabiran po namin yan. Si Miloy po sa balon ngayon. Siya po ang assign ngayon sa balon. guys, Okay. susugdan ko na po. Susugdan na naman guys. Ay, salamat. Boss! Ano yan, boss? Wow! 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 Ano, boss? Wow, boss! Wow! Ganda! Hi guys, so malapit na kami matapos. Kunti na lang matatapos na kami kasi maaga naming sinugdan kanina. Guys, dyan lang kayo. Makita nyo naman siguro kung paano namin sila. Okay, bye. Boss. Saan natin ilalagay yung yung balon? Dito sa lagay? Ano ba? Saan namin ibubutan? Ibubutan? Maganda siguro kung doon na lang. Doon. Okay na, boss.
aming ano yun bay? Dahil maaga naming sinugdan kanina. Yan. Kita nyo guys? Yan. Malapit na kami. Okay? So don't forget to subscribe to our channel, okay guys? Para sa mga bagong setup tsaka update. Okay guys? So, dyan na kayo. Bye. Boss, ano po masasabi niyo sa viewers natin po, boss? Hey! Boss din. Yes. Ano po masasabi niyo sa viewers natin? Guys, follow this video. Okay, follow this page. Boss. Boss, sir.